Pero bago yan, please subscribe and click the like and notification bell para ma-update kayo sa mga videos tulad nito. Si Manny Pacquiao ang isa sa mga elite legendary fighter sa history ng boxing. Maihahalin tulad nga natin ang pangalan niya sa mga legendary fighters na tulad nila Muhammad Ali, Sugar Ray Robinson, Harry Greb, Roberto Duran at marami pang iba. Kaya naman halos lahat ng boksingero lalo na sa kanyang division ay gustong makalaban itong si Manny Pacquiao. Bukod sa mas malaki tsansa nila na matalo si Manny dahil nga sa kanyang edad ay higit ngang mas sikat si Manny sa lahat ng kadivision niya ngayon. Kaya hindi lang kasikatan makukuha nila kundi limpak-limpak na salapi pa ang katumbas nito. Isa nga sa humahamon nitong si pound for pound fighter daw na si Crawford. Inamin pa nga daw nito sa isang interview sa ESPN na si Manny Pacquiao ay umatras sa kanya kaya hindi natuloy ang kanilang laban noong 2016. Pero kung natuloy man ang laban nila noong 2016 mga kaibigan, sinisigurado ko sa inyo na hindi na natin nakilala itong si Crawford. Dahil sigurado ko na lalampasuhin lang ni Manny Pacquiao itong si Crawford. Sa video na ito ipapakita ko sa inyo kung paano lalampasuhin ni Manny Pacquiao itong si Crawford kahit sa edad na 42. Pero bago yan trivia muna tayo mga kaibigan. Kilala nyo ba itong legendary fighter na ito? Siya pala ang original na The Flash ng Pilipinas. Ang kanyang pagiging boksingero ay nagsimula nang siya ay turuan ng kanyang kaibigang si Lucio Laborel na isa ring dating boksingero. Dahil sa masigasig na matuto at matupad ang mga pangarap, mabilis na natutuhan ni Flash ang mga natatanging paraan sa larangan ng boxing. Ang kanyang pagsisikap ay nagbunga ng makamit niya ang unang karangalan noong 1951. Dito ay tinalo niya si Kid Gonzaga sa ika-apat na duelo sa pamamagitan ng desisyong technical knockout. Kilala niyo na ba kung sino siya? Siya pala ay si Gabriel Flash Elorde. So yan ang trivia natin for today mga kaibigan. Paano nga ba tatalunin ni Manny Pacquiao itong si Crawford? Magaling nga itong si Crawford ngunit sa tingin ko ay walang ibubuga ito lalo na sa well-experienced na Manny Pacquiao. Balikan natin ang laban niya kay Gamboa at slow motion natin ang ibang mga portion ng laban. Kung makikita nyo sa series ng combination ng feints na pakakawalan ni Gamboa ay bumaba ang kamay ni Crawford. Meron ngang bad habit itong si Crawford na ibaba ang kamay sa tuwing didepense ito sa isang suntok. Sinasabi ngang siya daw ang pinakamagaling ngayon, ngunit din nila nakikita mga maliliit na bad habit sa kanyang galawan. Sa dami nga ng experience ni Manny Pacquiao sa ring ay siguradong may kalalagyan itong si Crawford kung ganyan ipapakita niya sa laban nila. Nakita naman natin kung anong nangyari kay Keith Thurman nung natikman niya ang right hook ni Manny Pacquiao. Sa tingin ko itong si Crawford ay masyadong umaasa sa kanyang boxing instinct lang. Pero kung magkakaharap man itong si Manny Pacquiao at Crawford ay siguradong maipapakita na naman ni Manny Pacquiao kung bakit siya tinatawag ng iba na greatest of all time. Kung itong ang si Kowalewskis ay ipinakitang kayan patumbahin itong si Crawford. Sa tingin ko mga kaibigan ay na-overhype lang itong bata na tat ngunit kung matikman niya ang bangis ng suntok ni Manny Pacquiao ay siguradong aatras lang ito tulad ng mga nakalaban ni Manny. Walang tutumba sa experience na nakamit ni Manny Pacquiao sa mahigit 70 na laban na pinagdaanan niya. So ano sa tingin nyo mga kaibigan? Please comment, like and subscribe kung nagustuhan nyo ang video na ito.